Okay, so hello guys. So welcome back sa ating discussions, General Mathematics. So for this session, so punta natin illustrating simple and compound interest. So before we proceed, tingnan muna natin yung isa sa mga outputs ng mga kaklase nyo, maaaring kaklase nyo to. So yung sasabihin ko sino may gawa nito, isa siya sa mga outputs niya sa kanyang reflection bilang estudyante ngayong may pandemic. So, naghahabol siya lagi ng deadline. So, sana kayo bilang mga estudyante ay nakagawa na kayo ng strategy o paraan kung paano nyo magagawa lahat yung mga activities, mga outputs, para hindi kayo lagi nagagawa sa oras at hindi lagi kayo naghahabol sa deadline. So, unahan mo natin i-discuss o pag-usapan yung mga terms na nakikita nyo during this discussion. So first, interest, the symbol is I. Take note of the symbol I. So this is the amount paid for the use of money. So interest, the amount paid if you use someone else's money. Next term, simple interest. So we will be discussing two types of interest here. The simple interest is yung kauna-unahan. It is the interest that is computed on the principal and then added to it. Next term, compound interest. Ito yung second type ng interest, wherein the interest is computed on the principal and on the accumulated past interest. So pinagkaiba niyan dito, the interest is computed on the principal only. Samantalang sa compound interest, the interest is computed on the principal plus the past interest. Next term, principal. So if you borrow money, so yung halaga na inutang mo sa simula, that is called the principal. So if you invest, so the amount na in-invest mo sa negosyo or sa bangko, it's called the principal. So the amount of money borrowed or invested on the origin date. Next, the rate. It is the annual rate. So pag makakita kayo dati ng percent dito, ng rate, it is usually in percent. Okay? And take note, it is always in terms of yearly interest rate. Okay, so tandaan nyo lagi na, pag rate, annual lagi yung pinag-uusapan natin, annual interest, unless otherwise specified. Okay? Then, the time or term. So, this is the amount of time in years. So, again, yung time natin is always in years where the money is borrowed or invested for the length of time between the origin and maturity date. Time kung gaano katagal bago mo bayaran yung inutang mo. Okay? So, nanghiram ka ng 100,000 and you promise to pay it after 3 years. So, yung time mo doon is 3 years. So, next term tayo. So, maturity value or the future value. So, this is the amount after 3 years that the lender receives from the borrower on the maturity date. So, ito na yung babayaran mo after nung usapan nyo. So, kung nanguta ka ng 100,000 after 3 years, so that yung amount na babayaran mo, yung utang mo plus interest, that will be called the future value or F. Next is the origin or loan date. Kung kailan ka nagsimulang, kung kailan the money is received by the borrower. Kung kailan mo pinautang yung pera, kung kailan ka nangutang, o kung kailan mo nilagay sa investment yung pera. This is the origin or the loan date. Maturity date, it is the date on which the money borrowed or the loan is to be completely repaid. Kasi pag narinig kayo, mature na yung utang mo, meaning malapit ka na sa deadline. Kailangan mo na siyang bayaran. That's your maturity date. Kundi, madidemanda ka na, baka mapatawag ka na sa barangay dahil may utang kang hindi pa nababayaran. Next term, so lender. So lender, siya yung person or institution who or what that invests the money or makes the fund available. Siya yung nagpapairam. O siya yung nagbibigay ng pera, siya yung investor. O yung borrower, siya naman yung nangungutang ng pera, okay, sa lender natin. So, ang una mo natin pag-usapan ay bakit kailangan magbayad ng interest? Ano yung dahilan? Bakit tayo nagbabayad ng interest? So,
consider this. Okay? So for example, ito si Alvin. So meron siyang date kay sa kanyang sinisintang si Belen. O yan si Belen. So sa kanyang date, meron siyang budget na 500 pesos. So yung 100 doon, pambili niya ng flour. Yung another 100 for the chocolate. So, planado na. May movie tickets pa siyang bibilin for 100 pesos. At, siyempre, yung pagkain nila, manunood, o ba nasa date, 200 pesos. So, meron na siyang, kompleto na. Naka-ready na siya makapag-date sa kanyang sinisinta. Now, eto naman si Ben. Nagkataon, meron din siyang date sa kanyang iniirog na si Catherine. Kaso, ang problema, wala siyang budget. Zero yung pera niya. Pero gusto niyang bigyan si Catherine ng tsokolate na worth 200 pesos. So, ang ginawa ngayon ni Ben, nang hiram siya kay Alvin ng pera. Nang hiram siya ng 200 pesos para lang maibili ng chocolate si Catherine. Siyempre, bilang isang mabait na kaibigan, nagpaubaya si Ben, kaya si Alvin, binigyan niya ngayon ng 200. Pinautang niya ng 200 si Ben para lang sa kanyang chocolate. Para lang maibili niya ng chocolate si Catherine. Ayan. So dahil doon, ang budget na lang ngayon ni Alvin ay 300 pesos. Hindi na siya namili ng flour. Hindi na siya namili ng chocolate. So ang binili niya lang ay yung movie ticket and yung 200 pesos na para sa kanilang date. Kaso, sipin natin dito yung eksena na yun. After the date, naghahanap ngayon itong si Belen. Saan na ang chocolate ko? Saan na ang flour ko? Bakit wala akong chocolate? Bakit wala akong flour? So dahil doon, nagtampo si Belen, nagkaaway silang dalawa, at sila ay nag-break. Ayan. Samantalang ito namang si Ben at si Cathy, dahil sa chocolate niya, lalo pa sila nagmahalan. Ngayon lang palalo sila sa isa't isa. Isipin nyo nga yung sitwasyon. Nawalan ng 200 pesos si Alvin. 200 pesos na yan, pwede niya sana magamit yan para lang sa kanyang sariling satisfaction, para mapasaya yung kanyang babaeng pinakamamahal. But instead, binigay niya ito kay Ben bilang pautang para si Ben ay may maibigay naman sa kanyang sinisinta. So, ang sitwasyon natin dyan ay loan. So, why do we pay interest? Sa loan, when we take a loan, kapag tayo nangutang, tandaan nyo, ninakawan natin ng pagkakataon. So, in this case, ninakawan ni Ben ng pagkakataon si Alvin na gamitin yung pera niyang 200 pesos para masatisfy yung kanyang sariling pangangailangan. At dahil doon, dahil sa nanghiram tayo, ninakaw natin yung pagkakataon yun, dapat natin siyang bayaran ng kalakip na interest bilang pampalubag loob. Ganun din sa mga nagpapautang. Kung nangutang ka sa kapitbahay mo ng 5-6, hindi ko sinasabi mangutang ka sa 5-6, pag nangutang ka ng 5-6, o sa kaklase mo, nangutang ka ng 100 pesos, tandaan mo, yung inutangan mo, nawalan ng opportunity na magamit yung pera na yun para magamit sa kanyang sariling kasiyahan. And therefore, nararapat lamang na magbayad ka ng interest. Okay, bilang pampalubag loob doon sa opportunity nawala sa original owner ng pera. Now, another situation is this one. Halimbawa, ito si Alvin ulit. Nagpunta siya sa bangko at nagdeposito siya ng 50,000 pesos. So, nagdeposit siya, binigay niya sa bangko itong pera na ito. Now, bilang parang investment niya, kung ituturing natin Now, yung bangko na to, they are going to use that money. Siyempre, hindi naman natutulog yung pera sa loob ng bangko. May ginagawa yung mga specialist dyan in terms of finance, mga specialista, mga managers ng funds, para yung perang binigay ni Alvin ay tumubo din. And therefore, dahil ginagamit ni bank yung pera ni Alvin, nararapat lamang na bigyan din siya ng interest. So, meron siyang dapat ma-receive na tubo because, again, ginamit ng bangko yung pera ni Alvin at nararapat lamang
nabigyan si Alvin ng karampatang interest sa paggamit ng pera na yun. So, yun, so interest, nagkakaroon ng interest if we invest. Okay, so pag-usapan muna natin ng simple interest. So, sabi natin kanina, simple interest is wherein the interest is computed from the original principal, so the original amount. So, napakasimple muna ng pag-uusapan nating formula. So, I stands for interest. P is for the principal or the amount of money na hiniram o pinautang. Rate is, syempre, laging naka-percent. Pero note, gagawin nyo yung laging decimal na. Then time, which is always in years. Halimbawa, you borrowed 10,000 pesos and promised to pay it after 5 years with 10% simple interest per year. Now, kaya na natin isolve yan gamit yung I equals PRT na formula na yan. Pero, hinahinay muna tayo. For this session, I just want to show you how you can illustrate paano natin may papakita yung computation ng simple interest para ay higit nyo siyang ma-appreciate. Okay? So, ito yung mga given natin. So, determine the given first. So, 10,000 pesos, that will be your principal. Yung 10%, ito yung 10%. Oops, patalastas tayo. Lagi, yung percent, i-convert nyo siya sa decimal before you use it in further mathematical computations. So, paano ba nangyayari yan? Balikan lang natin, So, pinakasimpleng paraan dyan is grab your calculator, then divide 10 with 100. So, laging 100. Ang lalabas dyan is 0.1 or 0.10. Okay? Yung iba, yung ginagawa ng elementary tayo, yung tinuro sa atin dyan, so 10% daw. So, asan ba yung decimal point ng 10? Nandito siya, the whole number siya. So, lagi daw move 2 decimal places to the left. So, yung tuldok, gagalaw pa kaliwa, 2 beses, so matitira dyan, 0.10. Halimbawa, 30% o 32%. So, 32% gawin natin decimal. So, ito yung decimal niyan. Galaw tayo 2 beses pa kaliwa, 1, 2. So, magiging 0.32. Yung 32% naging 0.32. Another, halimbawa, 5%. 5%. So, paano yan? Ang decimal niyan ay naandito. Okay? So, gagalaw tayo 2 beses pa kaliwa. 1, 2. Oops! May bakante. Yung bakante na yan, lalagyan lang natin ng 0. So, 5% is equivalent to 0.05. Okay? Halimbawa pa, 8%. So, gawin natin decimal yan. So, yung 8, ito yung decimal niya. So, galaw, 2 beses, isa, 2. So, this will be our new decimal place. Then, insert 0 doon sa blank space. So, we have now 0.08. Okay? Now, last, 1.2%. Nasaan ba yung decimal? Ito yung decimal. Kita-kita na natin dyan. So, galaw tayo 2 beses pa kaliwa. 1, 2, and ito na siya ngayon. 0.012. That is your decimal. Equivalent of 1.2%. So, in this case, dahil 10% lang tayo, so that will be equivalent to 0.1 or 0.10. So, I want you to focus on this example. So, dahil ito kasing gagawin nyo sa inyong output 1. So, pakipanoorin mabuti. So, 10,000 pesos, yung principal natin kanina. Rate is 0.1 or 0.10. Then, 5 years. Now, hindi mo natin gagamitin yung, papakita ko muna sa inyo yung atake sa kanya per year. So, bawat year ang atakin natin, so 5 taon natin papakita yung solution on how we can solve for the interest using simple interest rate. Halimbawa, so isipin natin, simulan tayo sa year 2021. So, at the start of year 2021, ang perang inutang ay nagkakahalaga ng 10,000. The rate is 0.1 or 0.10.
time, o din tayo ha, dahil per year ay papakita ko sa inyo, so ang lagi nating time is 1, dahil yearly ang papakita ko sa inyong solution, at ganito yung gagawin nyo sa inyong outputs. So the interest is PRT, principal times rate times time, so 10,000 times 0.01 times 1, and using your calculator, you will have 1,000 pesos. So the interest for 2021, at the end of 2021, sa katapusan, magbabayad siya ng 1,000 pesos na tubo, interest. So future value, so at the end of year 2021, sa katapusan, so December or something like that, magkano na ngayon yung utang niya plus interest. So yung original na utang niya is 10,000 plus 1,000, so yung utang niya ngayon is 11,000 at the end of year 2021. Ngayon, papasok na ngayon yung year 2022. So, ang nakakatuwa sa principal ng simple interest, lagi siya kay 10,000. Right? Hindi nagbabago yan sa simple interest. So, the principal is as is, 10,000, lagi lang. Still, the same rate, the same time, one year lang tayo year 2022. So, the same computation, 10,000 times 0.1 times 1. So, use your calculator, and you will have 1,000 pesos. Now, for the future value, magkano na ngayon yung utang niya? So, saan galing ito 11,000? Ito yung utang niya noong year 2021. Plus 1,000. Saan galing ito 1,000? Ito yung tubo niya for the year 2022. So add them and you will have 12,000 pesos. So ito na ngayon yung utang niya at the end of year 2022. Punta na tayo ngayon kay year 2023. Still, the principal is 10,000. The same formula. So, the same pa rin yung interest niya. No? Kung napansin nyo, hindi nagbabago yung amount of interest. Okay? Pero yung future value niya, nagbabago siya. Yung 12,000, saan nanggaling to? So, this is last year's future value, maturity value, plus another 1,000 for this year. Ito, yung 1,000 na to. So, we'll now have 13,000. Punta tayo ngayon kay 2024. Right? Still 10,000, 0.1, 1. So, the interest is still 1,000 pesos. So, 13,000, ito siya, plus 1,000, yung utang, yung tubo niya ngayon for this year. So, you will have 14,000. And, siyempre, pang last year niya na, dito na yung pinakadulo niya, magbabayad na siya dapat dito. So, 10,000, 0.1, 1. So, the interest is still 1,000. Take note sa simple interest, laging pare-parehas lang yan. So, magkano na yung utang niya ngayon? 14,000 yung last year, then yung tubo niya 1,000. So, therefore, at the end of 2025, after 5 years, yung 10,000 na inutang ay magiging 15,000. Ito na dapat yung bayaran nung nangutang ng 10,000 pesos. And this is the illustration ng yearly computation. Gagawin nyo sa inyong output number 1. Okay, so hopefully nag-guess nyo si simple interest. Balikan nyo lang siya mamaya na punta na tayo ngayon. Illustrate naman natin si compound interest. Now, si compound interest ay mayroong sarili niyang formula paano siya i-computein. But, i-illustrate muna natin siya gamit pa rin yung original na formula ng interest na PRT. Okay, papakita natin yung yearly na computation gamit yung I equals PRT. Tingnan natin. So, the same question, 10,000 pesos, 5 years, 10% interest rate. This time, medyo nagbago lang sa pangungusap. Compounded per year. So, doon mo malalaman that you are supposed to solve it using compound interest. Dito sa keyword na to, compounded per year. So, the same given, 10,000, 0.10, and 5 years. So, ngayon, punta natin paano siya compute. Year 2021, first year. Napasin natin, 10,000 yung principal na the original amount. The rate is still 0.1. Time natin is 5 years, katulad ng kanina. Dahil per year yung atake natin, kaya ang time natin sa bawat computation is just laging 1. So, PRT pa rin, principal times rate times time. So, lalabas pa rin dyan, 1,000 pesos. So, the future value, yung original na inutang niya, 1,000.
10,000 plus another 1,000. So, ang utang niya ngayon is 11,000 pesos at the end of 2021. Okay? Now, punta na tayo ngayon kay 2022. Dito na ngayon nagkaroon ng pagbabago. Dito nyo na makikita yung malaking pinagkaiba, difference between simple and compound interest. Kanina, sa simple, nananatili lagi itong 10,000 pesos. But this time, for compound, yung principal na to ay manggagaling doon sa future value nung nakalipas na term. Okay, so kakopy lang natin doon. So, ang utang niya na ngayon, okay, yung nakakatuwa sa compound, yung tubo ay kinukuha doon sa utang plus yung nakaraang tubo. Okay, the previous interest. So, 11,000 ang yung principal mo, yun ang yung utang mo, 0.1, yung rate, times 1, times 1, yan. Okay, so use your calculator, you will have 1,100 pesos. Take note, kung meron tayong decimal, i-round off nyo lang siya sa 2 decimal places or to the nearest centavos. Okay, kasi pera yung pinag-uusapan natin, so 2 decimals lagi tayo. Kung mayroong decimal siya Now, 11,000 pesos plus 1,100 pesos. Ano galit 11,000? Ito, yung nakalipas niyang utang. Yung nakalipas niyang utang na yan, 11,000, this time, tumubo naman ngayon ng 1,100. Kaya ito yun, yung 1,100 na to. So, add them, 11,000 plus 11. So, ang utang niya na ngayon at the end of year 2022 is 12,100 pesos. Okay? Ano mangyayari ngayon dyan kay 12,100? Siya ngayon yung magiging principal for the start of year 2023. Yan na ngayon yung utang niya, 12,100. At yan na yung kukuhanan natin ng tubo na 0.1. Then, time is 1 year. So, 12,000 times 0.1 times 1. So, use your calculator. Ito ngayon yung interest, 1,210 pesos. O, kanina natin i-add yung tubo na yan doon sa nakalipas niyang utang, 12,100 pesos. I-add natin siya, use your calculator, o sabihin ng 30,310, ito yung utang niya ngayon at the end of 2023. O, 2024. So, yung 13,000, ito na ngayon yung kanya magiging principal. So, the same din dito, the same. So, ito ngayon yung bagong computation ng interest. Ito ngayon yung bago niyang interest. Kung napasin nyo, yung interest niya, kada taon ay nadadagdagan. So, tumataas ng tumataas. Hindi katulad ni simple interest na nananatiling 1,000 pesos. Okay, so 1,331 pesos. Plus, yung last na, yung principal niya, which is 13,310. So, 13,310 plus 1,331 is 14,641. So, yun yung utang niya ngayon at the end of year 2024. O sa wakas, last year, huling taon na. So, yung 1,461, siya ngayon yung bago nating principal with the rate of 0.1, 1 year, and this is the new computation for your interest. Gamitin lang ng calculator. Yan. So, ito na nga siya, 1,464 pesos and 10 centavos. So, i-round off 2 decimal places. Pagkita nyo lagi 2 decimal din, ha. So, 10 centavos siya. So, 14,641. Yun. Plus, yung interest ngayong taon. At ito na ngayon yung babayaran niya at the end of 2025. So, meaning, yung utang niya na 10,000 pesos at the end or after 5 years ay magiging 16,105 pesos and 10 centavos. Okay, so compare lang natin sa dalawa para nakita natin yung kanilang pinagkaiba. So, the same ang given natin, 10,000 pesos ang principal, 10% or 0.1 or 0.10 ang kanyang rate. Then, for 5 years. Pinagkaiba lang, this is simple interest per year. Ito naman ay compounded annually. Okay? So, ang future value based doon sa computation natin is 15,000 pesos. Meaning, yung 10,000 niya, naging 15,000 na yung babayaran ng utang. And therefore, tumubo na yun ng 5,000 pesos. So, nakuha yun, 15,000 minus
10,000. So, ang tubo is 5,000 pesos. Dito naman sa kabila, sa compound interest, yung 10,000 na to ay naging 16,105 pesos and 10 centavos. Meaning, pag minus natin yung future minus principal, lalabas si interest. So, tumubo siya na 6,105 and 10 centavos. Okay? So guys, yan yung pinagkaiba ni simple interest and compound interest. So review nyo na lang yung dalawang examples. Para magawa nyo yung output number 1 natin. Okay, gagawa kayo ngayon ng table, the same table na nakita nyo kanina. Pero this time, ito yung sitwasyon. So Ben will invest 50,000 pesos. Meron siyang dalawang pinagpipilian, Bank A, which is offering 6% simple interest rate. And while the other bank, Bank B, offers 4% interest compounded yearly. O yan, kita-kita na. Dalawang magkahiwalay na tables yan. 6% simple interest rate. Then, yung pangalawang table, 4% interest compounded yearly. So, para sa compound interest. Now, ang plano ni Ben, he wants to invest the money for 10 years. Bago niya i-withdraw, so 10 years, bago niya i-pull out yung kanyang investment. So, ang tanong ngayon, ano dapat yung kanyang bank na pipiliin? Okay? Now, syempre, para magawa nyo yan, illustrate nyo yung Bank A, computation per year. So, tandaan nyo, 10 years yan ha, kaya magkakaroon kayo ng 10 rows. Pakita nyo sa computation nyo, sa papel nyo yung 10 years na yun. Then, illustrate yung interest computation ng Bank B. Then, konting paliwanag lang, sino pipiliin niya? And, bakit? Okay? So, hopefully, maipasa nyo yung output. So, tandaan nyo mga kapatid, yung outputs ang ipasa nyo sa akin, yung mga activities sa module. Yung mga activities sa module ay ilagay nyo lang sa inyong mga notebook. Okay? Ito yung ipapasa nyo ngayon. Output number 1. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. So, enjoy lang tayo sa ating mga buhay. Thank you very much.